So guys, gusto nyo magalaga ng mga tarantula pero hindi nyo alam kung saan mag-uumpisa. Well guys, itong video na to ay para sa inyo. Pero paalala ko lang guys, hindi ako eksperto sa mga tarantula. So lahat ng isishare ko sa inyo ay base sa aking mga na-experience at sa aking mga nabasa. So I do suggest guys na mag-research din kayo sa internet. Maraming information don guys. Before we proceed guys, papakainin ko muna itong Pusiriteria Metallica na nagmold mga more than a week ago. So siya ay confirmed male. Yan siya. So subukan ko lang sa pakainin guys. Ayan. Nice. Hmm. There you go. So first of all guys, you have to consider your housemates or family members kung okay lang pa sa kanila na mag-alaga ka ng mga tarantula bakit? dahil nga baka may arachnophobia sila so hindi maganda na kasama mo sa bahay ang iyong phobia baka ka mapraning <laughs> pero makaganun man baka pwede pag-usapan yan kung pwede mong ilagay yung mga tarantula mo sa location na hindi nila makikita as long as safe yung location na yun para sa mga tarantula in my case guys it took me 2 to 3 months bago ko na convince yung aking missis na mag-alaga ako ng mga tarantula <laughs> nung una ayaw niya silang tingnan and then di naglaon nagusto niya rin sila hanggang sa nakapag-handle siya ng spiderling <laughs> at sa mga bata pa you have to ask your parents or guardians kung payag ba sila na mag-alaga kayo ng mga tarantula kasi nga may mga venom din sila kids so sorry so ang mga tarantula guys ay for observation lamang no hindi sila gaya ng aso or pusa na pwede mong hawak-hawakan kahit kailan mo gusto tsaka may mga urticating hairs sila guys yan mga balahibo nila guys makatian sa balat and then kapag na inhale nyo masama sa katawan masama din kapag napuntain sa mata nyo just to give you an idea guys may dalawang tipo ng tarantula no ang new world tsaka old world. So, ang old world sila yung galing sa Africa, Asia, mga ganyan, Australia. Tapos, ang new world naman sila yung from North and South America. So, sila yung kinukonsider na mas less defensive, mas maamo. Sila naman yung kinukonsider na very defensive. Kung mapapansin nyo guys, no? itong mga old world, walang masyadong orticating hairs. Hindi sila mabalahibo compared sa new world so itong mga new world tarantulas ang first defense mechanism nila ay ang pag flick ng kanilang mga urticating hairs tapos kapag patuloy silang na-provoke, maalis silang mga gut minsan nagtreat posture din sila eto namang mga old world dahil nga less yung kanilang urticating hairs bale first defense mechanism nila ay threat posture and then minsan bigla bigla silang mga gut or pipitikin ka muna So may mga warning signs sila guys, no? Kapag nakataas yung kanilang mga paa, ibig sabihin ay layuan mo ako. Stay away from me. <laughs> so ano ang pinaka the best na tarantula for beginners? I suggest guys ay ang mga Brachypelma species or Gramostola species, no? Ito ang aking epelma albopilosum. Yan. At ito naman ang epelma vegans. So silang dalawa guys are good for beginners. So isa pang tarantula guys na good for beginners ay ang ito, Lashadora para Yan. Ito guys, ay fast grower guys. Napakabilis lumaki nito. Tsaka itong Lashadora para Hibana guys ay ang isa sa mga pinakamalalaking tarantula sa buong mundo. <laughs> Pure black lang siya pero napaka-cool tingnan. Black is beautiful. <laughs> At guys, wag niyo mo nang isipin kung fast ba or slow ang kanilang growth rate, no? Basta enjoy niyo lang ang pag-alaga kasi napaka-rewarding guys na makita nyo silang lumalaki. Ito naman yung isa pang pang-beginner guys, ang Gramostola Full Crepes or Full Crepes. Ang Chaco Golden Knee. Ayan siya. Yun, nag siya. Bale, may na siyang baro dun sa gilid. Papasok siya dun. Spiderling pa lang siya. So sila guys ay mga terrestrial. Ibig sabihin na ay ground dwelling sila. Kapag beginner ka pa lang guys, stick ka muna sa terrestrial. Huwag ka muna mag-try ng arboreal kasi mabibilis sila. So yon sila yung mga kinukonsider kong tarantulas for beginners. Itong tatlong to are due for the housing. Definitely, medyo wala nang space sa kanilang enclosure. Hmm, bilis nilang lumaki. So, anong size ng mga tarantula ang good for beginners guys para sa akin anything from well established spiderlings to juveniles ang ibig kong sabihin sa well established spiderlings ay yung mga slinks na pwede nang kumain ng mga malilit na mealworms or malilit na ipis or crickets so gaya ng mga to spiderlings sila pero kaya na lang kumain ng mga malilit na mealworms so try natin ganyan dito yun kita nyo guys yan para magkaroon kayo ng idea guys kung ka siya kalit Ito yung kuko ko yung daliri ko ganyan na siya kalit guys pero well established na siya <laughs> tung isa naman subukan natin kung kakain siya yon kinain niya rin So, wag kayong bibili ng mga sobrang late na spiderlings guys. Medyo fragile pa sila. Hindi sila pang beginners para sa akin. <laughs> kung meron kayong mabibili na medyo mas malaki sa kanila, mas okay. Tapos kung kaya nyo nang mag ng sub-adult or adult, pwede then Basta mag lang kayo guys sa mga seller na nagbebenta ng mga 4 inches na. Tapos sasabihin unsex <laughs> Ingatan yun kasi ibig sabihin male yung mga yon Kasi naging biktima din ako nyan Ito aking pusiliteria Metallica yan Sabi ng seller Unsex siya na 4 inches And Then nung nagmolt siya Male pala siya So suspect ko, alam na ng seller kung ano yung gender niya So para malaman nyo lang guys Mas mahaba kasi ang lifespan ng mga female Yan, mga female yung mga yan Kaysa sa mga male Pwede silang mabuhay ng hanggang 20 years, yung iba 30 years. Ang mga male naman, mga 4 to 6 years lang. So, once na nag-mature na sila, within 1 to 1 and a half years, mamatay na sila. Pag-usapan naman natin ang mga enclosures, no? So, kapag spider links, pwede na sila sa mga cups yung mga maliliit na containers, mga ganito. Ganyan, no? Kapag juveniles naman, pwede na sa maliit na tupperware ganyan so kapag sub adult to adult siguro yung enclosure yung haba ay 3 times ng laki nila yung haba tapos yung width naman ay twice ng laki nila so ito medyo maliit to and then dapat guys yung kanilang enclosure ay hindi masyadong mataas itong akin medyo mababa pero wag dapat masyadong mataas no kasi guys kapag gumapang sila pataas at mahulog, maaari silang masaktan, no? Lalo na tong mga ganito, tong mga malalaki ang abdomen. Tingnan niyo guys, oh, napakalaki ng kanyang abdomen. So kapag 'yan kumapang pataas, nang napakataas, tapos biglang mahulog, maaaring masaktan siya, no? So itong kanyang enclosure ay medyo maliit. Ihanap ko siya ng medyo mas malaki. Akin siguro. Sa so, substrate guys, basic setup lang. Kapag spiderlings, links, damihan nyo lang kasi mag pa sila ito yung spider links yan mataas siya pati mga juveniles guys nag-borrow pa din sub adult to adult kahit wag nang masyadong makapal guys no basta enough lang para ma-maintain yung humidity ng enclosure wag nyo lagyan ng maraming dekorasyon no simplihan nyo lang basta may water dish tsaka hide okay na unless kapag yung tarantula mo ay heavy weber kaya nito so nilagyan ko ng maraming cork barks para meron siyang maangkulan ng kanyang mga sapot eto namang mga to guys ay ang mga arboreal tarantulas no so ang setup ay pahaba yan pahaba mga pahaba yan pahaba and then sa loob guys ay may cork barks no na parang nagsisilbing puno kasi nga arboreal sila so meaning tree dwelling sila so kailangan ng ng something na pahaba sa gitna kung wala kayong cork box guys no kahit ano naman pwede basta safe para sa mga tarantula at hindi basta-basta nagaka-molds -basta tapos sa ventilations naman guys dapat may cross ventilations din wag lang sa taas para maganda yung circulation sa loob at hindi basta-basta mold sa loob so ito kung makakakuha kayo ng spiderling ang ventilations dapat sa taas tsaka sa gilid taas tapos gilid Meron ako ditong glass enclosure na top ventilations lang. Kasi nga may butasan dito sa gilid kasi nga glass. So ito yung salamopius Cambridgei eh. Spiderling. So ililipat ko rin siya guys. No? Sa ganito. Ayan. So ang ginawa ko naman guys dahil nga wala siyang close ventilations. Hindi ko masyadong binasa yung kanyang substrate. Hindi ko siya ginawa masyadong humid. Itong mga to guys, walang top ventilation. Pero dinamihan ko naman ng butas sa gilid. Yung kanilang cross ventilations, no? Napakalino kasi guys eh. Kaya ayaw kong butasan dito sa taas. <laughs> Masisira yung view ko. Sa mga spiderlings naman guys. Yan. Huwag niyong binabasa yung buong substrate. Dapat sa isang sulok lang. Gayaan ito. Yan. Ganyan lang guys. No? So ang ginagawa ko sa mga spiderlings, isang sulok lang yung binabasa ko. Hindi lahat ang substrate para makapamili pa rin sila kung saan nila gusto. Sa mga adult naman, ang ginagawa ko, ino-overflow ko na lang yung water dish nila. Parang ganyan. Tapos, ayaan ko muna mag-dry ulit bago ko ulit i-overflow. Pwede rin ang misting guys, no? So, sa misting ang ginagawa ko, minimis ko lang yung takip. Yan. Tapos, sa isang sulok kulit ng enclosure, pero hindi sa kanilang lungga. Yan lang. Yan. Pero, bear in mind guys na yung soil ay hindi masyadong moist. Na no, medyo dry siya. Kasi kapag moist yung soil, and then, nagmimiss ka pa, sobrang humid na sa loob, So ginagawa ko to guys mga once a week. So after a week, matutuyo ulit to. And then, imimiss ko Or tutubigin ko sa isang sulok. Ito naman guys, chromatopel basins Dry yung substrate niya. Kasi nga, yung natural habitat nya ay major dry. At arid. No? So isa pa yun guys, bago nyo bilhin yung talansula na gusto nyo, i-research nyo muna about don kung ano yung kanilang natural habitat tapos subukan yung gayahin no so lagi may nagtatanong guys kung saan ko daw nabibili ang aking mga enclosures so itong mga to mga sa kitchen kitchen department mga tupperware yan clear acrylic tupperware ito lalagyan ng cereals itong tatlong to ay mga shoebox kitchen department again well container lang siya guys na may lid na may lock tapos, itong tatlong to ay mga school supplies. Sa so, mga spiderlings guys, kung wala kayong ganito, pwede naman daily cups lang eh. Ang importante eh guys, secured at saka safe yung mga tarantula. Hindi sila makakatakas kasi kapag nakatakas sila, nako, yung may arachnophobia sa bahay nyo, mapapraning. <laughs> Baka lumayas pa sila. Oo <laughs> nga pala guys, no, yung location ng mga enclosures nyo dapat hindi sa direct sunlight. Bale yung akin, ang location ko ay dito. Diyan, tapos ang window ay dito. Hindi naman siya direct sunlight guys, kaya okay lang. Kasi nga, nocturnal sila. Bawal sa kanila yung sobrang maliwanag. No? Tsaka dapat dun sa location ng inyong mga enclosures, walang nag spray ng pabango or mga bleach or kung ano mga cleaning chemicals. Kasi masama sa kanila yon. Tsaka speaking of chemicals guys, may nagtanong sa akin kung pwede ba daw yung gamitin yung mga lupa na nabibili sa mga garden yung soil for plants well delikado sila guys maaring mayroon silang pesticides or fertilizers masama yun sa mga tarantula no so yung mga yan guys mga substrate nabibili naman yun sa mga pet shop eh so meron na kayo napiling tarantula na gusto nyo bilhin then nag prepare na kayo ng mga enclosures mga substrate nakapag setup na kayo Then naisip nyo, anong feeders ang pwede nyo gamitin? <laughs> Yan na naman, feeders. So, in the hobby naman guys, ang mga common feeders ay ang mga crickets, mealworms, superworms, yung mga ipis, red runners or turkistan roach or bleta lateralis or mas kilala dyan sa Pilipinas na lats. Ang importante lang guys, dapat mas maliit sa tarantula yung feeders. Kapag sobrang laki, hindi nila kakainin. Gaya nito, kayang kaya nilang itakol yung mealworms. Pero kapag sa mga adult na, yung mga malalaki na, kahit anong size, kayang kaya nilang kainin yan. Tapos guys, kung magpapakain kayo, gumamit kayo ng mga long tweezers or giant chani <laughs> yan. No? Lalo na kung medyo malalaki na yung alaga nyo. Kung may mga lats kayo, huwag nyo nga hayaang makatakas sa loob ng bahay nyo kasi mag-bleed sila. <laughs> Lagot kayo sa nanay nyo. Isa pa guys, no? Kailangan yung mga feeders nyo dapat ay healthy. Pakainin nyo sila ng prutas, ng mga gulay. Meron akong ginawang video about sa pag-aalaga ng aking feeders. Hanapin nyo lang guys. Dahil kung healthy ang diet ng feeders nyo, healthy din ang inyong mga tarantula. Ano pa ba? <coughs> Feeding schedule guys. Yung mga spiderlings, twice a week ko silang pinapakain. Pati yung mga juveniles. Pero kapag yung mga adult na, once a week lang guys, yung mga malalaki, bale, tatlong crickets o dalawang crickets ang binibigay ko. And then, sa inumin nila, kapag medyo malaki na sila, pwede na sila mag-water dish. Pero pag maliliit pa lang, gaya nito, misting pa lang, guys. Misting ay okay na. O kaya, yung pagbasa sa sulok. Sa maintenance naman, guys, ang ginagawa ko, every six months, pinapalitan ko yung substrate. Tapos, nililisan ko yung buong enclosure same sa mga spiderlings ko and then kinabukasan guys after feeding i-check nyo yung tarantula nyo may mga tira sila yan bolus ang tawag dyan so dapat tinatanggal nyo yung guys kasi maaari ang mag-attract ng mga langgam or mga mites focus ka yan so again guys sa mga maintenance kailangan nyo din ng long tweezers safety first para hindi kayo makagat ng tarantula. Ito kasi yung mga tarantula guys, malalabo ang paningin nila. So nag-rely lang sila sa vibration tsaka sa movement sa paligid nila. So kung daliri ang ginamit yung pamulot at akala nila eh pagkain yung dumapo sa substrate nila, bigla-bigla kayong susugudin. Tsaka mabilis sila guys sa pag-attack ng mga prey. Pag-usapan naman natin guys ang molting. So ito yung process ng pag-shed nila ng kanilang lumang exoskeleton para sa bago kasi lumalaki na sila. Itong mga spiderlings, mas madalas sila mag-molt kaysa sa mga juveniles or adult. So ano yung mga signs of pre-molt guys? Isa na to. Yan, kapag close yung kanilang entrance, yung kanilang burrow, pre-molt sila guys. Ito pa yung isa. Close yung kanyang hide. Ano pa bang signs of premolt? Kapag yung kanilang abdomen ay medyo dark na, tapos shiny at malalaki, at medyo nakakalbo, premolt sila guys. Kapag nag na silang kumain, and then sinubukan nyo ulit after 7 days, pero ayaw pa rin kumain, premolt sila guys. Tapos kapag less active na sila. So kapag premolt sila guys, lagi silang nasa baro nila. So hindi nyo silang makikita. Hayaan nyo lang sila guys. Huwag kayong may stress, no? safe sila perfectly safe in sound sila wag niyo silang hukayin para i-check kung buhay ba sila o hindi so kung mga first tarantula nyo guys ay spiderlings expect nyo guys na at least every month magumort sila isa pa guys wag na wag niyo silang iniistorbo kapag pre molt sila or kapag nagmumort na sila kasi ang molting process guys ang pinaka stressful tapos most vulnerable pa sila guys kapag nagmumort sila. Kapag nagmumort sila guys nakatihaya sila. Kapag nakita sila nakatihaya at hindi gumagalaw. Hindi sila patay guys. No, nagmumort lang sila. So yung molting can take up to several hours guys. Kaya hayaan nyo lang sila. Balikan nyo lang sila kinabukasan. Ang molting process guys ay hindi lang stressful sa mga tarantula. Stressful din yan sa mga new keepers. <laughs> kasi naranasan ko din yan so ano bang dapat gawin guys kapag pre sila gawin nyo lang mildly humid yung kanilang enclosure so sa mga spider links na wala pang water dish tubigan nyo lang yung isang sulok ng enclosure or misting sa isang sulok ng enclosure or sa ilalim ng takip tapos kapag may water dish naman na sila guys gaya din ang ginawa kanina i-overflow nyo lang guys yung water dish sapat so, na yon kailangan nila ng sapat na moisture para mas madali silang magmolt para mas madali silang maghubad kasi pag sobrang dry may hirapan sila guys at baka magkaroon pa ng komplikasyon so ang tanong paano nyo malalaman na tapos nang magmolt yung spiderling nyo eh, kung palagi silang nasa burrow well guys most spiderlings ang ginagawa nila pagkatapos nilang magmolt nilalabas nila yung kanilang malt, yung kanilang pinagbihisan kain nito yan, tapos na siyang magmalt ito pa yung isang sign guys, na tapos na siyang magmalt kasi bukas na yung kanyang entrance check natin yung isa ito yan, tapos na siyang magmalt guys so, nilabas oh yan, gutom na gutom pa siya nagulat pa ako so, akala niya pagkain yung gumagalaw sa taas kaya sinugod niya <laughs> ano ba yan nagulat pa ako hindi ko in-expect yun ha sana ba ako yun nilabas na yung kanyang molt tsaka bukas na yung kanyang mga entrance yan ano nang inyong gagawin after nila mag -malt? wala namang guys kasi hindi pa sila kakain kailangan nyo muna maghintay ng 7 to 10 days bago niyo sila subukang pakainin ulit kasi nga soft pa yung fangs nila hindi pa nag-hardened. Hindi nyo pa sila pwedeng pakainin. Meanwhile guys, habang naghihintay, just make sure na nagmi-miss pa rin kayo once a week or nagtutubig ng isang sulok na enclosure once a week para hindi sila may dehydrate. So yun lang guys. Sa tingin ko eh, yun lang yung pinaka-basic. Pero, I strongly suggest guys na mag-research kayo sa internet. Maraming information don guys. Sana ay nakatulong sa inyo itong video na to. So kung may katanungan kayo guys, i-comment nyo lang at susubukan kong sagutin. Sa so mga interesado sa tarantula, please paki-like and follow ang aking page, ang Skitsopelma. And again guys, sa mga nagtatanong, hindi po ako seller, hindi ako pwede magpadala dyan sa Pilipinas, pasensya na. Pero once na nakabili na kayo ng inyong tarantula, pwede ko kayong i-guide para sa paglalaga ng inyong tarantula hanggang sa maduno na kayo hanggang sa na kayo no so yun yun na yun salamat